Saan tayo? Sa pangbahin tayo. Ligtas ba doon? Oo. Hindi pa tayo sunog doon. Tara. Okay. Tara. Housemate, oh, kamusta ang korte? May dala ba kayong good news? Huwag ngayon, Rhoda. Tumahimik ka na. Ito naman, grabe naman. Gusto ko lang malaman. Ano na? Guilty ba? Not guilty in between? Tumakas si Edwin. Tumakas? Diyos ko, tumakas? Yung bibig mo. Nakakaloka? Parinig ka ng mga kapitbahay. Diyos ko, pugante na pala si Edwin. Diyos ko, baka may dumating ditong pulis, may mag-iimbestiga, ha? Nakakatakot yan. Kahit naman magtanong ang mga pulis, wala kami may sasagot dahil hindi namin alam kung nasaan si Edwin. Naku, huwag niyo sabihin. Itatago niyo dito yan, ha? Ayoko may pugante na matira dito sa bahay. Ayoko ding maperwisyo ng mga kriminal. Rhoda, sumusobra ka na. Unang-una, hindi mo ito bahay. Bahay ko ito. At yung iniinsulto mo, anak ko! Ako naman, after lang naman ako sa safety natin lahat, sa safety ninyo. Ay, patakot ka, hindi lumayas ka. Bumalik ka doon sa bahay mong ilang beses nang nasunugan at nilooban. Oh, ito naman, yung ineme-eme ko lang, nakakaloka ka. Ineme-eme ka dyan. Galit na galit ka na agad, nangangalaiti ka na sa galit. O sige, nababawi na ako. Dahil sa ganyan, ililibre ko na kayo ng pagkain. Ako nang bakala sa kakainin nyo. Huwag lang nyo akong palayasin dito. O sige na, alis na ako. Bibili na ako ng kakainin nyo, nakakaloka. Nakakaloka! Dito pwede magreklamo ng pulis. Ah, dito ho. Sandali. Teka muna. Di ba ikaw yung biyana ni Dimagi ba? Opo, Colonel. Irereklamo ko si Rigor. Bakit? Anong ginawa niya? Nahuli naming may babae at sinaktan ako para hindi ako makapagreklamo. Ginawa niya yon? Colonel, totoo yon. Colonel. Oh, Dimagi ba? Mabuti dumating ka. Irereklamo ko nitong biyanan mo. Nagbababae ka raw at sinaktan mo pa siya. Hindi po totoo yan, sir. Pinigilan ko lang yan para hindi pumunta dito sa presinto. Alam niyo naman hindi ko magagawa yan, sir. Alam ko. Dahil kilala kita. Isa ka sa pinakamatinong pulis dito. Colonel, kanino ho ba kayo kumakampi? Eh, si tinding ang biktima rito. Ba't pumapanig kayo kay Rigor? Noy, tama na. Hindi po ako kumakampi. Tinitimbang ko lang ang binibintang nitong biyanan ni Rigor. Sa pagkakakilala ko sa kanya. Meron lang kami hindi pagkakaunawaan ng biyanan ko siya. Kaya gumagawa ng kwento yan. Huwag kang magbait-baitan. Alam mo na nagsasabi ako ng totoo. Tama natin din. Nakakahiya na yung ginagawa mo eh. Ikaw ang mahiya. Kayo ng kabit mo na pulis pa naman. Si Lena, yung pulis na nagtatrabaho dito sa istasyon nyo, yun ang kabit niya. Tinding, ano ka ba naman? Si Cortez? Malaking pagbibintang yan, ha? May preba ka ba? Nahuli namin silang naghahalikan. Sir, professional lang po ang pagsasama namin ni Lena, sir. Tinding, huwag ka namang damay ng ibang tao. Huwag mo na dalhin sa presinto ang awit pamilya natin. Hindi ko iuurong ang reklamo ko sa'yo. Kailangang malaman ng lahat kung anong klase kang hayop. Sa susunod na pahihiyain mo sa sarili kong presinto, may paglalagyan ka. Alam natin kung sino ang mas hayop sa ating dalawa. Ikaw! Ano? Ay! Sige! Iputok mo! Akala mo matatakot ako sa'yo. Sige, iputok mo! Sa susunod na gaguhin mo pa ako. At sagarin ang pasensya ko! Baka hindi ko na alam kung ano pa magagawa ko sa'yo. At baka madamay papati anak mo. Hey!
Pati ko! Alamin mo yung lugar mo sa pamamahay ko. Ano ba talaga nangyari? Ano ba talaga pinagawa ni tatay tsaka yung magaling kong lola na yan? Narinig ko na nakita daw ni Lola Tinding na may kahalik ang ibang babae si Tito Rikon. David, baka pwede lumipat na tayo. Camille! Kakauwi ko lang, oh. Yan, nagadabungan mo sa akin? Ha? Kinakabahan na kasi ako, David, eh. Lagi na lang sila nag-aaway dito. Lagi ka pang wala. Tapos, si Tito Rigor nagpaputok pa ng baril. Wala ka dapat ikakaba. Wala ka dapat katakot. Kung di ka kagaya sa lola ko na yan, na laki kinakanti si tatay. Baka mas okay sa amin ni baby kung lumipat na tayo, David. Kami, huwag ka nang dumagdag pa sa problema! Please lang! Ha? Kung may nangyayari dito, huwag ka nang makialam! Sabi mo yung bata, oh. Baka mas sas ka pa, oh. David. Isipin mo yung bata! Dumimig ka na, Camille! Camille, pagod ako! Hmm? Ang dami kong iniisip, kaya dumimig ka na! Basta hindi tayo bubuo. Tuwa niya ako ng balisong! Paano kung nasaksak niya ako? Siya na nga nakumpisa ng gulo! Siya pang matapang! Rikol, kahit na! Nanay ko pa rin yun! Tapos, di ba? Nakakatanda sa atin, babae. Pulis ka pa naman, di ba? Higit sa amin lahat dito. Dapat ikaw yung marunong respeto. Bakit? Karas mo na respeto ba siya? Ano gusto mo? Hayaan ko na lang tapak-tapakan niya ako? Alam mo kung paano ko tratuhin ang nanay mo? Ako parating masama. Ako parating kontrabida. Matagal na akong nagtitimpi dyan sa nanay mo. Pero, Rigor, matagal mo na rin kilala si Tinding. Ano mo naman ang palaban yun, di ba? Yun na nga eh! Mali na siya! Lumalaban pa rin siya! Respeto lang! Respeto lang ang hinihingi sa bahay na to! At mula sa kanya! At kung hindi niya kaya ibigay yun, at kung ganun din lang siya, lumayas na siya sa pamamahay ko! Alam mo, wala siyang pupuntahan. Wala akong pakialam! Wala na ba natitirang awa dyan sa puso mo? Marites, sagad ng pasensya ang pag-iintindi ko dyan sa nanay mo! Ngayon, kung ipagpatuloy niya pa rin ang baluktod niya pag-ugali, alam mo, mabili ka na. Ako at mga anak mo, o ang nanay mo? Aabot talaga tayo, Dorigo? Papipilihin mo ako? Magdesisyon ka na. Pagod na ako. Yung bago! Tama ko! Susunod, ah. Santi, nawag na! Ayaw mo na yun! Hindi pwede! Tinutuhan niya! Hindi ko makapagpas yun! Santi! Masyado ang pakialamero. Santino! Uy!
Tarantado kang hayop ka? Santino, okay ka lang? Oo, Anika. Ayos lang ako. Hoy! Ano yan? Sana snatcher po! Ninahabang po niyo yung kaibigan ko eh. Knockout ah. Tarantadong to, ito na naman? Ano, magsasampa pa ba kayo ng kaso? Ah, hindi na po. Nakuha naman na po yung bag ko. Sige. Pero dadali pa rin namin to sa barangay. Eh, kargada pa. Ina. Uyo ka. Ali, ka na lang lagi ng barangay, ah. Ali, sumo. Ano kaya yung bag mo? Anong ginagawa ko dito? Ay! Nasa si Monique! Sino ba yan? Anong pinagsasabi mo nasa si Monique? Eh, kayo nga tumangay sa kanya eh, di ba? Dapat kayong magsabi kung nasa ang anak ko. Sino ba yung mga taong yan? Bakit nandyan yan? Hanapin niyo! Halukugin niyo! Hoy! Hindi kayo pwede po! Sa kwarto ko! Mahalina dito kayo! Ang anak mo! Wala pakialam dyan! Diyos ko! Ayaw mo pang kikil ang nagigil. At galit na galit na si Sir Albert. Nawawala ang asawa niya! Alam ko na alam mo kung nasa ang anak mo! Sinabi ko na sa'yo, hindi ko alam. Ang amo mo nga nagtatago sa kanya eh. Nako, mga hinayo pa kayo. Pinakikilaman niyo ang kwarto ko. Mga hinayo pa kayo. Mga hinayo pa kayo. Muto! Ayop kayo. May tumangay na lalaki. Kalaguyo niya yun. Tumangay kay Mang Monique. Sino yun? Kalaguyo niya. Sino? Hindi ko alam. Sino nga yun? Huwag kang nakikialam. Nathan! Nathan! Si Malik! Saan yung anak mo? Tama na! Oh, walang hiya ka. Mabuti nga tayo, walang hiya ka. Hoy, matanda ka, tumahimik ka! Bakit bata ka? Sir! Wala dito si Malik! Malsing! Babalik kami dito! Babalikan namin anak mo at ang kalaguyo niya! Lumayan kayo! Mga walang hiya kayo! Nagpuro niyo po ang bahay ko! Walang hiya kayo! Mga walang hiya kayo! Hayop kayo! Tara! Wait! Ay, Diyos ko! Ah! Ano si Bayan? Uy! Uy, anong ginawa na lang kamama? Ay, ay, ay! Diyos ko! Tumabi ka dyan! Uy! Boss, oh, pabalik na po ba tayo sa mansyon? Hindi tayo pwedeng bumalik na wala tayong nakukuha impormasyon. Sige, maghiwalay-hiwalay muna tayo. Tapos, magtanong-tanong kayo tiga rito. Siguradong marami kang makukuha impormasyon tungkol dyan sa kalaguyo niyo. Hey, boss, sige na. Ano nangyari sa'yo? Eh, kaya nga kami nandito. Hihingi sana kami ng tulong kay Rigor. Naku, pasensya na ha, pero... Medyo mali yung oras eh. Ang dami rin namin problema ang inaasikaso. Tess, parang awa mo na kailangan namin ng tulong ni Rigor. Ano kailan? Maxine, Mita. Po, tama ka. Paano yan? Rigor, may mga lalaking sumugod sa bahay. Binugbog si Marcin. Sino mga lalaki? Mga tauhan na asawa ni Mokang. Huh? Teka, anong nilaman namin dyan? Ha? Umalis na kayo. Huwag niyo na dami si tatay. David, kailangan namin ng tulong. Pulis ang tatay mo, kaya kami lumapit sa kanya. Tsaka baka magkagulo pa dito sa barangay natin. Eh, di doon kayo sa barangay magsubok kay Kapitan. Ano ba naman yan, oh? Papasok-pasok kayo ng problema sa pamilya, tapos nadamay niyo kami? David, sandali. Marcing. Dinay, kasi... tatagdag mo sa problema natin itong mga to. Oo nga, pero teka muna. Wait! Kukunin ko lang yung baril ko. Ano? Tay! Rigor! Huwag na kayong makialam. Dito lang kayo sa bahay. Tara. Noy, anong nangyayari? Sinamahan ni Rigor si Marcing. Mukhang may gulo doon sa kanila. Kinakabahan ako. Hindi natin alam kung anong nangyayari. Ano ba yan? Ang gulo-gulo na nga dito sa loob. Pati ba naman hanggang sa labas? Ako nga, natatakot na rin ako eh. Umalis na tayo dito. Baka kung hindi tayo mapatay ni Rigor, eh sa kabaat consumption naman tayo matodas. Umalis na tayo. Tinding, hindi ka pa ba nagsasawa sa buhay na ganito? Araw-araw, bangayan tayo ng bangayan ng manugang mo. Umalis na tayo dito, iwanan na natin sila.
Noy, hindi ko naman pwedeng iwanan si Marites. Paano kung saktan yun ni Rigor? Oh, isa palagi ko naman hindi gagawin yun ni Rigor. Si Marites na nga lang ang kakampi niya eh. At yung anak mo naman, isa't kalahating tanga. Siya nga lang ang nabibilog ang ulo. Ilang beses mo nang sinabihan, di ba? Nakinig ba sa'yo? Di hindi, pipiliin at pipiliin niya pa rin si Rigor. Samantalang ikaw, ang nasasaktan na lang palagi. Noy, nanay ako. Kailangan kong masiguro na ligtas at maayos ang lagay ng anak ko. Oo nga, nanay ka, pero tao ka pa rin. Ilang beses mo na sinabihan si Marites na unahin niya sarili niya pagdating kay Rigor. Eh ikaw, may natitira pa bang pagmamahal sa sarili mo? Pinapatawag ka ni Homer at Gaspar. Bakit daw? Basta, may pag-uusapan daw kayo. Tanggol, pinagbibigay siya ni Mayor. Ha? Bakit na po? Para sa proteksyon nyo. Kilala namin si Labong, tatraido rin kayo niyan. Bukas, may malaking okasyon. Sigurado ako, tasamantalahin ni Leon para makaganti kay Tanggol. Magaling silang gumawa ng gulo. Tsutsempohan nilang magulo at malaking okasyon para hindi handa ang mga gwardya.